the power of the creative word. So again, lahat ng mga principles na to, tinuturo naman to when it comes sa motivational speakers, 'di ba? Tinuturo ito when it comes sa business, personal development, tinuturo siya. And maganda 'yon. Pero ang pinakamaganda dito is that yung roots niya, na nanggagaling to, yung foundation ng lahat ng tinuturo natin here is from the Word of God. So, alam mo na hindi siya mag-change, alam mo na constant siya, and alam mo talaga na, alam mo yun, hindi siya galing lang sa tao lang, di ba? So, ito yung i-deal natin, yung fourth step, yung creative power of the spoken word. And after nito, pagkita natin na ready na, babalik ako sa topic ng fourth dimension. Okay? So, let's go, no? So, alam nyo ba, di ba, very powerful yung spoken words natin. Di ba, palagi ko ngang nire-reinstate, um, everything happens twice. Una sa mind natin, second sa physical. Now, again, ulit-ulit lang din, no? The moment na we think, okay, the moment na makikita nyo mamaya yung connection ng mind natin and the way we speak. Kasi very powerful to sa lahat ng aspects ng life natin. Alright? Personal, emotional, di ba may problem ka with your family member, with a relationship, etc. Kailangan yan. The moment na mag-think ka kasi, okay, kaya kailangan na umattend tayo ng kagaya nito, ng mga habits, okay, ng mga tawag nito, ng mga habits, ng mga trainings, is because para ma-feed yung minds natin. Alright? So, the moment na ma-feed kasi yung mind mo, magkaroon ka ng thoughts, magde-develop yan ng neural pathways. Wow, deep na neural pathways. Tawag diyan po, yun po yung mga axons sa ano natin, sa brains natin. So the moment na mag-think ka, that becomes something that is physical. Okay? The moment na mag-think ka, nagiging physical na yan. Then the moment na speak mo siya into existence, nagkakaroon ka ng dominion or power sa physical world. Okay? So ganun po yung ka-powerful yung sinasabi natin. Yung simple lang mamaya, maintindihan natin yan. So ngayon, there are certain steps. Okay, sundan nyo lang ako ha, habang binabasa ko to kasi nilagay ko na lang dito pero i-expound ko na lang din based on my experience. There are certain steps we must follow for faith to be properly incubated. And a central truth, we must learn about the realm that faith operates in. Meron din basic principles about the spoken word that we need to understand. Okay, so I want to speak to you about the creative power of the spoken word and the reasons why the usage of it is such importance. Bakit nga ba siya important? Okay? So ngayon, no, ito story to ni Dr. David, 'di ba? Sabi ko yung siya yung pastor ng largest church in the world with over 850,000 na members. So yung ganyan na result, hindi yan kaya ng tao lang. 'Di ba? Makikita mo talaga yung hand ni Lord sa buhay niya. Ngayon, eto story niya, 'di ba? One morning, na kumakain siya ng breakfast with one of Korea's leading neurosurgeons who was telling me about various medical findings on the operation of the brain. Pinag-uusapan nila about sa brain. 'Di ba? Sabi ko nga, 'di ba, Christianity or any religion and science, it goes hand in hand. So he asked, nagtanong siya, Dr. Cho, did you know that the speech center in the brain rules over all the nerves? Diba? Your ministers really have power. Mga ministers mo may power talaga. Because according to our recent findings in neurology, the speech center in the brain has total dominion over all the other nerves. Alam mo yung very small na organ, di ba? Yung brain natin, siya yung may power sa hands mo sa lahat, pati sa mga cells natin. So, yun yung sabi niya kay Pastor. Tapos, amazing lang yung naging sagot sa kanya. Kasi sabi sa kanya ni Pastor, tumawa lang siya. Alam ko na yan, matagal na. Diba alam mo yung parang sa discovery sa science, recently pa lang siya. Pero sinagot siya ni Pastor, alam ko na yan, matagal na. O parang na-puzzle din. Diba yung doctor na yon, sabi niya, paano mo nalaman yun? Okay, so ang sagot, in the world of neurology, these are new findings. Tapos,
ni-reply sa kanya ni Pastor David, 'di ba? I learned in from Dr. James. Kilala niyo po ba sino si Dr. James sa Bible? Mga type naman yes, if kilala niyo, si James po, yung nagsulat ng James din sa New Testament. Okay? Doktor po yun. Clear po ba? So, who is this Dr. James, he asked. He was one of the famous doctors in biblical times, nearly 2,000 years ago. Okay? And in his book, chapter 3, the first few verses, Dr. James clearly defines the activity and importance of the tongue and the speech center. Medyo deep na, no? Pero kailangan nating maintindihan. Diba? Sa Bible, na-indicate doon na yung power, no, ng between life and death is in the tip of your tongue. Agree po ba tayo doon? Diba? The neurosurgeon was completely amazed. Does the Bible really teach about this? Tinanong niya, tinuturo ba talaga to sa Bible? Yan. Tapos si pastor nag-answer, yes, the tongue is the least member of your body but can control the whole body. Diba? Ganun po ka-powerful yung words natin. And I learned this the hard way. And syempre, diba, tao lang din naman tayo lahat. Nagkakaroon ng mga, alam mo yun, words na nakakapag either, ito kasi magdidictate ng future natin. Mga mangyayari sa atin. Kaya very careful tayo dapat sa words natin. Yung words kasi natin, parang alam mo yun, Colgate, parang toothpaste siya. Diba? The moment na ma-squish mo na yan, diba, ma-squish mo na yung laman niya, hindi mo na siya mapapabalik. Diba? Tama? Ganun yung analogy nun. So mamaya, mas maintindihan natin. So ito, basahin muna natin to ha, bago ako mag-proceed. Then this neurosurgeon, ito sinare ko din to sa Facebook ko. Pero maganda lang dito, madidiscuss natin siya. Then this neurosurgeon began to expound their findings. He said that the speech nerve center had such power over all the body that simply speaking, okay, simple yung pagsasalita, can give one control over his body to manipulate it in the way he wishes. So for example, if someone keeps on saying, I'm going to become weak, then right away. Alam mo yon? The moment na magsabi ka na weak ako, may sakit ako, diba? Then, pero in Jesus' name, hindi mangyayari sa atin yan. Okay? Then right away, lahat ng nerves mo, lahat ng cells mo sa katawan mo, marireceive yung message na yun. Uy, sinabi ni Maybell na weak siya. So, maging ready tayo para maging weak tayo. Gets nyo? So, we've received instructions for our central communication brain natin that we should become weak. They then, in natural sequence, adjust their physical attitudes to weakness. Kaya ako po, journey ko rin po ito. Journey rin po namin kasi sa church talaga, pinapractice talaga yung, alam mo yun, yung healing and all those stuff, pinapractice talaga yun. And hindi rin siya naging 1 month lang, hindi siya naging madali, pero naging journey yon. Kaya ako, very important talaga sa akin lahat ng mga words na sinasabi. Kita din nila yan. For example, may mali lang ako nasabi or something na in Jesus' name, ina-cancel ko agad. Alam mo yon. Tapos, yung mga sakit natin, mostly, di ba? Nanggagaling din yan sa declaration natin. Alam mo yun? Ay, parang magkaka-migraine ako. Ay, parang magkakalagnat ako. Di ba? Meron tayong ganun attitude. Wait lang po So ngayon, no, alam mo yung sinasabi na ay parang magkaka-migraine ako, magkakasakit ako. Sino na ganyan? Sino nagkakaganyan po? Sino tawag nito? Guilty dyan. Di ba? Ginagawa natin yan. Tama? So, ganun, after nun, mabibigla ka, nagiging natural na lang sa'yo. Okay, magmamas lang ako. Nag-manifest na po siya sa'yo. Wait lang po Kunin ko lang yung filter ng Diba? Mabibigla ka, magma-manifest na siya sa'yo. Diba? Mabibigla ka, nagiging totoo na siya sa'yo. Kasi paulit-ulit mong sinasabi .
So, lahat yan agad, ino-obey yan ng katawan natin. Totoo yan, ganyan ka-powerful. So ako, hindi ko talaga alam mo yun, na imbes na sabihin mo siya in a way, i-reverse mo. Gawin mo na, ito yung nararamdaman ko ngayon, pero mamaya magiging mabuti na yung katawan ko. 'Di ba? Kaya minsan yung mga migraine, yung mga migraine natin, yung mga ubo-ubo natin or what, kailangan mo rin siya na ikaw mismo baguhin mo yung ano nila, yung alam mo yon yung way. And 'di ba marami din sa atin dito na eto health muna yung di-deal ko mga mentors ha. Marami sa atin dito, may mga family members tayo na by genes, yun napapasa yung sakit. Tama? Sino po dito? Yung may, sa bloodline nila, may diabetes, may arthritis, may PCOS, may cancer. May mga ganon. Merong ganon na linya. So tapos minsan ikaw na hindi mo pa siya na-experience, mentor, naging careful ako kasi yung pamilya ko diabetic eh. Mentor, kasi may cancer eh. O anong ginagawa mo? Parang iniintay mo na rin yung self mo na magkakaganon. 'Di ba? So dapat ikaw, very convicted po ako sa topic na 'to kasi ito talaga yung naging journey namin. Okay, hindi ko lang po ito ngayon natutunan but before na at until now pina-practice. Ikaw, dapat maging mindset mo na sa'yo magsa-stop yung curse na yun kasi curse yung magkasakit. Tandaan niyo po yun, curse yung magkaroon ka ng sakit. 'Di ba? 2,000 years ago kasi nabayaran na yan eh. Kaya nga 'di ba nagpakamatay si Lord, kaya nga binit siya yung likod niya, for His stripes we are healed. So dapat 'pag may diabetes sa katawan mo, may cancer sa katawan mo, any sakit diyan, kailangan sa'yo, pababa mo, sa'yo, generations onwards mo, hindi na yan ma-experience sa pamilya mo. Dapat gano'n yung mindset mo, hindi puwede na ikaw na yung magsa-stop. Clear po ba? Paka-type amen in the chat. Gano'n dapat yung mindset natin. Dapat healthy ka. Dapat sa'yo yung manggagaling yung walang ano, walang sakit. Tama po? Kasi siyempre yung sakit, consequence lang yan ng mga, ng ano, consequence lang yan ng mga started from Eden, started from Eve. 'Di ba? Kaya yan nangyari. Pero si Lord, yung goal niya, hindi siya, tandaan niyo 'to, hindi siya nagbibigay ng sakit. Okay? Gusto kong maintindihan niyo 'to. 'Di ba palagi nagsabi, "Ay, mens, ano lang 'yan, kaya ka nagkaroon ng sakit kasi gusto ni Lord na matuto ka." Oh, 'di ba may mga gano'n 'no? Gusto ni Lord na mag-learn ka, gusto niya na, um, magkaroon ka ng lesson, kaya ka niya binigyan ng sakit. Tandaan po natin 'to, lahat po ng mabuti galing sa Kanya, lahat ng hindi, hindi nanggaling sa Kanya. Tandaan po natin, very simple and profound truth, pero kailangan nating maintindihan. Sino po dito yung parents? Paka-type me. 'Di ba 'pag nanay ka, 'pag tatay ka, simple analogy na lang. Naging bulakbol yung anak mo, 'di ba? Dinisobey ka. O Mentor Annie, let's say si Allison nagkaroon ng boyfriend, di mo laman. 'Di ba? Nagkaroon siya, nag-party-party siya, nag-clubbing siya, hindi mo nalaman. O 'di ba? Ano 'yun, parang naging sin din 'yun, nag-lie siya ng lie sa sa'yo. O sabihin mo, Allison, kasi masama kang bata ka, bibigyan kita ng cancer. Gagawin mo ba 'yun? As nanay, tatay? 'Di ba simple analogy, kayo nga tayo, na mga nanay at tatay kayo, 'di ba? Na may mga nag nag nagfo-fall din tayo. Hindi nga natin magawa 'yan sa anak natin. Hindi pa tayo perfect. O how much more yung tatay natin sa taas. Hindi mo bibigyan, gano'n din si Lord sa atin. So, parang minsan kasi parang sobrang sama na ng image ni Lord sa atin na, kaya siguro nila binibigay yung arthritis na 'to para matuto ako kasi masama akong tao." Hindi! Hindi niya yun binigay sa'yo, gusto kong i-break yun. He does not, 'di ba? Meron dun kasi verse sa Bible na He gives and take away. Old Testament po yun, wala pa yung si Jesus. Iba po yung konteksto nun. Si Lord hindi siya nagbigay niyan, siya yung magre-restore ng lahat ng nawala sa inyo. Tandaan niyo yan, 'di ba? Yung health na wala sa'yo, ire-restore niya yan, 'di ba? Yung pera na nawala sa'yo, ire-restore niya yan.
Kasi yung kaaway yung nagbigay niyan. Kaaway. Diba? Yung goal ng kaaway, patayin ka, i-destroy ka, nakawan ka, yun yung goal niya. Pero si Lord, goal niya, i-restore yan. Minsan yung mga sakit natin, nangyayari sa atin, minsan nga kawawa din yung kaaway eh. Alam mo yun? Kawawa din yung devil. Bakit siya kawawa? Kasi dahil din yan minsan sa'yo. Kaya ka nagkasakit. Lifestyle mo. Di ba? Kaya minsan sabi niyo, bakit ako nalang palagi sinisisi? Eh, sa pariwarayan sa buhay niyan eh. Di ba? Pariwarayan sa health niya di ba? So either, tumatawa yung iba, no? Ako kaya ako naging, di ba, ganito, nagkasakit. Before, di ba? Kasi syempre, pabaya ako kahit ano-ano lang yung kinakain ko. Ay, minsan, grabe naman itong mga Kristiyano na to, ako na lang palagi. Mapapasabi rin yan siguro yung kaaway yun, no? Ako na lang palagi yung sinisisi nila. Eh, minsan, sa kanila din yan galing. Diba? So, either sa'yo, tumatawa, consequences ng mga actions mo, or di kaya dahil sa kaaway, hindi dahil kay Lord. Okay po? Tandaan nyo yan. Okay? Gusto kong maging, maano natin, yung truth na yan. Okay? So, may na-learn ba? So, ayan. Health natin yan. Sa health po natin yan. Next naman, if someone says, well, wala akong ability. Diba? I can't do this job. Di ko magagawa ito, mens. Di ko kayang mag-mover, mens. Di ko kayang mag-rank up, mens. Naku, bago pa lang ako, mens. Di ko kayang mag-sapphire. Then right away, the moment you think that, the moment you say that, all your nerves, lahat ng cells mo, nerves mo, katawan mo, lahat ng circumstances sa paligid mo mag-a-align. No? All the nerves begin to declare the same thing. Yes! Sabi nila. Magre-respond sila sa sinabi mo. Diba? Nakakatakot siya na nakaka-excite. Bakit siya nakakatakot? Kasi pag negative ka, incline ka sa negative, yes yung sabihin ng katawan mo. Pag positive ka naman, yes din. Kaya ma-excite ka rin. Diba? Sabi, we receive instruction from the central nervous system saying that we have no abilities to give up striving. Parang sabihin niya na wag na tayo mag-strive, wag na tayo maging magaling. Ay, grabe. We must prepare ourselves to be part of an incapable person. Agoy. If someone keeps saying, I'm very old, I'm so very old, and I'm tired and can't do anything, then right away, the speech control responds, giving out orders to that effect. Grabe, no? Ganun ka powerful, no? Then, yung nerves mo, imagine mo na lang yung mga nerves mo, di ba? Yung mga cells mo, nakipag-usap sila. Uy, matanda na tayo, matanda na tayo. Yes, we are old. We are ready for the grave. Let's be ready to disintegrate. So, dyan na, magkakaroon ka na ng mga, alam mo yun, manghihina ka na. Kasi sinabi mo eh. Iniisip mo, tapos sinabi mo, ino-obey ka lang nila oh. Parang nagba-vibrate yung buong katawan ko. Mafe-feel nyo ba? Yung confirmation sa katawan ninyo na totoo yung sinasabi natin, no? If someone keeps saying that he's old, then that person is soon going to die. That neurosurgeon continued saying, neurosurgeon po yung nagsasabi nito neurosurgeon. Then that neurosurgeon continued saying that man should never retire. Once a man retires, he keeps repeating to himself, I am retired, I am retired, I am retired. Then all the nerves start responding and become less active and is ready for a quick death. Saklap. Diba? Grabe ka powerful yung words natin. Hindi ito nanggaling sa pastor. Hindi nanggaling sa akin. Nanggaling sa neurosurgeon. Science. Science katawan natin po. Pag sinabi mong, ay, tanda na ako eh. Uy, ready din ang katawan mo, maging matanda siya. Ay, magkakaroon na ako ng ganito. Ay, ready din ang katawan mo na i-prepare din yung sakit na yun. Alam mo yung ganun? So, dapat, mamaya, tuturuan ko kayo paano yun i-combat. Okay po? Kasi normal, minsan may papasok talaga ng mga negative thoughts. So, wala na to sa basa ng libro, pero may own practice na rin to. Okay? Maganda, no? Ang ganda ng 7 a.m. na ganito, no? Kasi, ma-express mo din kung ano talaga. Ganito talaga ako. Then, okay? So, ayan. So, dito,
For a successful life naman, ito naman, di ba? People easily adapt to speaking in a negative way. Boy, I'm poor, di ba? I even have no money to give to the Lord. So when an opportunity does come for a job with a good salary, the nervous system responds. I am not able to be rich, to become rich, because I haven't received that reverse instruction from my nerve center yet. Tandaan yung word na reverse instruction na I am supposed to be poor. So I can't accept this job. I can't afford to have the money. So imagine nyo, yung mga beliefs na yan, nafe-feed din yan, the way we think and the way we speak. Like attract likes. And since you act as if you were a poor person, you attract poverty. This attraction, if it remains consistent, will allow you to permanently dwell in poverty. Di ba kanina health? Ngayon naman, sa financial naman. Alam naman natin kung gaano ka-important. Sa lahat ng galawan natin ngayon, kailangan natin ng pera. Tama? Ngayon dito, pag ina-accept mo na when it comes to financial amens, mahina ako dyan eh. Ultimately, yung beliefs mo, yung pattern ng thinking mo, yung magmamanifest sa'yo, ganun rin. Mens, mahirap lang kami eh. Kaya madalas, marami yung natatrap dyan. Dapat maging galit ka sa kahirapan. Again, galing sa health mo, ikaw yung magsa-stop. Dapat din, sa'yo din magsa-start yung pagiging milyonaryo ng buong pamilya ninyo if hindi pa yun. Di ba? Dapat sa'yo din mag-uumpisa, no? Yung maputol yung kahirapan kasi si Lord naging poor para maging rich tayo. Tandaan natin yan. Diba? Parang, man, si Lord kasi, diba, nabuhay siya sa mundo. Simple lang din naman. Diba? Mahirap lang din naman sila before. Kaya nga siya nagpakahirap para maging mayaman ka. Okay po. Sinacrifice niya yun para sa'yo. Okay po. Hindi lang din naman, diba? Kasi pag yung money, revealer lang naman yun kung sino ka. Kung masama ka na, bago pa magkaroon ka ng pera, talagang lilitaw din yun. Pag magkaroon ka na ng ganun, tool lang yan. Pero pag ikaw, mabuting tao ka na, from your heart na, from the start, gagawin mo rin siya sa tama. Gagamitin mo rin siya sa tama at mabuti. Diba? Okay, so next tayo. Exactly as the Bible said nearly 2,000 years ago, it is so today. Medical science had just recently discovered this principle. This one neurosurgeon said that people should keep saying to themselves, I am young. Okay, kahit naka-unmute lang kayong lahat, sabi, I am young. Di ba? I am young. Yes, I am able. I am young, I am able. Tama. I can do the work of a young person no matter what my chronological age is. Diba? So, pag ginagawa nyo yan, no, eto ha, ulit ko po ha, diba? Kahit sa inyo lang, from your words, i-declare nyo, I am young. I am able. Yan, sulat nyo yan. Tapos, i-declare nyo yan. Diba? I can do all things through Christ who strengthens me. Diba? Yan na lang. Para verse din siya. Diba po? So, ayun, no? Declaration yan. Kailangan na maging declaration natin yan. Okay po? So, ngayon, the nerves of that person, tandaan nyo yan, the nerves of that person will then come alive and then receive the power and strength from the nervous system. Okay? The Bible clearly says that whoever controls the tongue controls the whole body. What you speak, you are going to get. Simple lang. What you speak, you are going to get. If you keep on saying that you are poor, then all of your system condition itself to attract poverty and you will feel at home. Okay? In poverty, you would rather be poor. But if you keep on saying that you are able, you can achieve success,
Di ba? Mag-declare ka, declare mo lahat ng mga gusto mo, magsulat ka ng goals mo, then all of your body would be bridled or mag-i-incline to success. You would be ready to meet any challenge, ready to conquer it. This is the reason you should never, never, never speak in a negative way. Okay? Dapat hindi tayo mag-speak talaga in negative way. Mamaya, tuturuan ko kayo paano kayo maka-combat if ever na papasok yan sa mind nyo. Kasi practical lessons lang din dito para ma-apply natin. Next, in Korea, yan, we have a habit of making frequent use of words having to do with dying. Ako before ganito din. Gutom na ako, para mamamatay na ako. Ganon po ako. Alam mo yung 1 hour pala ako hindi nakakain, mamamatay na ako. Diba? Before po yun mag low carb. Men, mamamatay na ako. Men, tara, drive to, mamamatay na ako. Alam mo yun? So, dinedeclare mo sarili mo, hindi lang yung death lang na actual death, but death sa health mo. Hoy, hindi ako nagsabi na mamamatay ako, Mark, ha? Sabi ko, gutom lang ako. Diba? So, example, oh, it's so warm, I could die. Oh, I've eaten so much, I could suffocate to death. Oh, I'm so happy, I could die. Ganon. And oh, I'm scared to death. Diba, ginagawa rin natin yan, hindi lang mga Koreans. Wait lang, ha? Hindi lang sa mga Korean, di ba? So, ito, that is the reason that is throughout the Korea's 5,000-year history. We have been constantly dying, constantly at war. Yan. So, ganun din sa Pilipinas. Di ba? My generation has never seen total peace in our country. I was born during World War II, grow up during the Korean War, and now still live life in a brink of war. Grabe, no? So, ngayon, dito po, kailangan natin na words talaga natin. Kahit yung expressions lang natin minsan, kailangan din natin baguhin. No, yung, ay, ang ganito ko naman, di ba? Di ba, before, ang taba-taba ako naman. Hindi na pwede yan. Ngayon, ang sexy ko na. Ganun na. Ang healthy ko na. Ang fit ko na. Di ba? Ang ganda-ganda ko na. Pero totoo yun, una-una, maano ka, syempre, una-una, sarili mo lang muna. Sarili mo lang muna sabihin. Tapos, yung confident ka, sabihin mo na sa iba, ang acne-free ko na. Alam mo yun? Ang smart ko naman. Ganun dapat. Diba? Until na i-brainwash mo yung sarili mo. Brainwash talaga yung term dapat dyan. Clear? Next, before you can be changed. Ito na. Ito yung pinaka-summary. Before you can be changed, you must change your language. Yung lingwahe mo. If you do not change your language, you cannot change yourself. If you want to see your children change, yung mga anak dyan, you must first teach them to use the proper language. Kasi di ba, yung mga bata, hindi naman yan natututo. Kami, mga anak natin, hindi naman natututo yan sa mga sinasabi mo. Natututo yan sa mga pinapakita mo. Di ba? Sa mga actions mo. Di ba nakikita natin, mga sinasabi ng mga nanay ko nga, pasok dito, labas dito. Pasok dito, labas dito. Kasi minsan, di ba, yung mga parents, like si mama, kung tinuturuan ako ni mama, hindi niya nga din ina-apply. Hindi niya din ina-apply. Alam mo yung dati before, pag mag-bad words, kaya hindi ka ganito. Pero siya, grabe yung bad words. O, di ba? So, again, hindi tayo ina-obey sa mga sinasabi, ina-obey sa mga nakikita. Clear? If you want to see a rebellious and irresponsible youth change into responsible adult, you must teach them this new language. Okay? So, last na. Where can we learn this new language? From the best language book of all. Ano yun? Yung Bible. Read the Bible from Genesis to Revelation. Acquire the Bible's language. Speak the word of faith. Okay? Speak the word of faith. And feed your nervous system with a vocabulary of constructive, progressive, productive, and victorious words. Bakit nga ba mag-o-obey
'di ba, meron naman mga motivational words eh. Meron namang mga declarations na pwede mo makita sa internet, 'di ba, na mga affirmations, may mga gano'n-gano'n, may mga mantras. Pero mamaya, bakit very important na manggaling din sa Bible? Okay? Speak those words, keep repeating them so that they will have control of your whole body. Then you will become victorious, for you will be completely conditioned to meet your environment and circumstances and achieve success. The first important reason to use the spoken word is to create the power to have a successful personal life. Ganda, no? Bakit nga ba kailangan na pag mag-declare tayo, most of the time, align din sa word ni Lord? Kasi lahat tayo, tandaan nyo, hindi tayo human being with a spirit. We are spirit with a human body. Tandaan nyo yan. Hiram lang tong katawan na to. Mawawala tayo, magdedicate yung katawan na to, yung spirit natin, yung matitira. Tama? Again, we are spirit with a human body. Ngayon, yung spirit natin, mag-o-obey yan ng perfect language. Ano yung perfect language? Bible. You can have all the mantras in the world. You can have all the motivational words na pwede mong i-declare sa buhay mo. Pero again, balik ka sa roots mo. Ano ka ba? Ano ka ba? Spiritual being ka. So ano dapat yung i-feed mo sarili mo? Spiritual words din. And mag-a-appear na lang yan, mag-manifest na lang yan sa physical life mo. Clear lang ba? So for example, imbis na parang ang hirap ng buhay, 'di ba? Like for example, may sakit ako, by his stripes you are healed. Ganon yung declaration mo. O pag feeling mo nahihirapan ka sa buhay mo, wala kang resources, Jeremiah 29:11. O pag feeling mo confused ka sa buhay mo, for I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you. Yumaman ka, not to harm you, plans to give you hope and a future. 'Di ba? So, ganun yung mga Bible verses na yun, yung kailangan natin. Okay? So, ngayon, ito na yung end din, no? Para may time tayo last 3 minutes. 'Di ba sabi ko nga, journey yung, yung gagawin din to, and hindi rin siya overnight din. No, wait lang. Through practice din siya as we go along. So ako before, since sobrang inclined din sa negative thinking, your patterns natin, one way para ma-overcome natin yan is through this. Number 1, attend kayo daily ng ating 7 a.m. na fellowship. Kasi morning pa lang, na ma-mindset agad yung mind mo. Pagkagabi din, attend ka rin para, kaya nga po, strategic yung in place ng ating 7 a.m. ngayon, tsaka 9 p.m. para opening ninyo and closing ninyo ng araw, positive. Nasa tamang environment kayo. Kasi 'di ba most of us, iba dito working, tama? 'Di ba? Working, may mga problema araw-araw. Hindi naman natin makukuha yung ganitong support sa sa family natin minsan, or di kaya sa mga tao na sa paligid natin. So ito yung way ng community natin na para ano yung buhay natin ba. So before, again, journey din yon. So syempre araw-araw ko rin lang din in-expose yung self ko sa church before yung kasama ko. And 'di ba marami din instances na papasok yung negative thoughts sa atin. So normal 'yan kasi minsan inclined tayo. So dapat meron tayong sense of awareness. Kailangan lang mga mentors may awareness tayo sa lahat ng bagay. So for example, may mga like ang hirap, mga ganito, or parang magkakasakit ako ganun. 'Di ba? Marami kasi 'yan, normal lang 'yan sa mind natin kasi yung mind natin para yung giyera, yung utak natin. Sabi sa Bible, yung mind natin, battlefield yan, battleground yan. May mga strongholds pa yan yung mind nyo. Alam niyo yung strongholds? Sa military, yung, di ba yung fina-fire sila, may mga bomba, yung kita yung mga sacks na yan, or mga walls minsan. Tapos, mababa pa yan yung foundation niya sa soil. Ganun rin yan yung minds natin. May mga strongholds tayo na hindi siya agad-agad makukuha. Di ba? At least until you come to a full surrender. So, kailangan maging conscious ka paano mo yan mabattle. Di ba? So, sabi nga ni Lord, wear the complete armor of God. Yung helmet mo, yung sword mo, di ba? Salvation, helmet of salvation, sword. Yung word ni Lord, sword yan.
Kasi pang combat mo, hindi yan pang defend, hindi yan pang defend, pang offense yan. Di ba pag may kalaban ka pang ganyan, di ba? Ano na ako dito? Nag-ano na ako dito, no? May example talaga. So, for example, sa akin ganito. Ano mo naman, ang bobo mo naman. Ganun. Minsan meron sa mind yan. Ginagawa ko, hindi ko yan, alis, hindi ko ginaganon. Diba? Kasi minsan, the more na itaboy mo yan, yung thought na yan, babalik at babalik yan. So ako ginagawa ko, 5 seconds lang or ilan seconds lang. Okay, naging aware ako sa thoughts ko. Nire-recognize ko. Yes, tama, Mentor K. Nire-recognize ko. So, okay, yung thoughts na yan, ito sinabi, nire-recognize ko yan. So ngayon, yung thought na yan, hindi ka sa akin, ganun ko. Yung thought na to, hindi ka sa akin, alam kong hindi ka galing kay Lord, this is not from me, no? Ay, kinocommand kita na umalis sa mind ko. Ganun talaga. Every time until ngayon, practice ko yan for 4 years now. Yung thought na to, hindi ikaw sa akin, my thoughts are pure, it belongs to God. Ganun lang. Yung thought na to, hindi to sa akin, my thoughts are pure, it belongs to God. Okay, yung thought na to, I cast you out. Umalis ka sa mind ko. Ganun lang. Kailangan, hindi mo siya dapat na, alam mo yun, minsan kasi, dati kasi yung mali ko rin, pinipilit ko siya, oh, hindi. Parang magkapani ako, hanap ako ng scripture, what? Di ba? Pero the more na ilalagay mo yan itatago mo yan, di ba? Babalik at babalik yan. So, yung best na exercise dyan, once may thought ka na negative, normal kasi yan, minsan na pumapasok sa atin everyday eh. Oh, yung thought na to, hindi to sa akin. Yung thought na to, hindi to sa akin. Labas ka. Ganun lang, yung thought na to, hindi to sa akin. In Jesus' name, labas ka. Ganun lang. Okay po ba yon? Learning po ba? Very simple action na yan. Pero if masasanay ka, mabibigla ka, yung mga thoughts mo, consecrated na. Pure na siya. Okay? Merong times din, matatempt tayo. May mga times din na, alam mo yun, para tawag nito, makipagsabayan, 'di ba? Minsan kino-compromise natin, no? Pero si Lord, magkakamali din tayo from time to time, magkakaroon din tayo ng mistakes, pero it doesn't mean na ibubugbugin mo dun yung sarili mo. Okay? Tandaan niyo po na magkaroon tayo talaga ng mistakes, mag-fall down talaga tayo, pero tandaan niyo, at the end of the day, merong grace na tinatawag. Yung grace, yun yung undeserved natin na favor from the Lord. Hindi natin deserve yun na yung grace. Pero at the same time, confident ka na pag may mistakes ka, you can boldly and confidently stand up kasi alam mo na mahal ka niya. Okay? Pero hindi yun excuse. Hindi yun excuse para maging pariwara tayo sa buhay at para magkasala tayo. Okay? Clear po ba yun? Ganun po yung grace niya. So ayan, Ephesians 6:10, tama. So, ano ko to, bago tayo mag-breakout rooms and short lang na lang ha. Ayan, Ephesians 6:10. So, ayan yung verse natin. Finally, be strong in the Lord and His might. Put on the whole armor of God that you may be able to stand against the wiles of the devil. For we are not contending, hindi tayo nakikipaglaban sa flesh and blood, but against the principalities, against the powers, against the world rulers of this darkness, against the spiritual host of wickedness in the heavenly places. Therefore, take the whole armor of God that you may be able to withstand in the evil day, and having done all to stand. Sorry po. Ayan. So, ngayon po, ito, no, kailangan nating i-read din to, no? I-take note nyo to. Ito yung ponder natin buong araw. And tandaan nyo natin, we are not fighting against our family. Hindi natin kalaban yung pamilya. Let's say may problema ka sa pamilya mo, sa mentor mo, sa co-members mo, kaaway mo, hindi mo sila kaaway. Yung mga spirit behind them, hindi sila yung kaaway mo, kundi yung mga nag-i-influence sa kanila. Yung spirit na nag-i-influence sa kanila, yun. Kaya pag may mga misunderstandings ka, kaaway ka, hindi yung tao. Yung behind that, yung nagko-control. Kailan yun yung pagprayan mo.
Clear po ba yun? We are not fighting against flesh, but against the rulers and the principalities na meron sa paligid. Kasi as much as existent yung goodness sa mundo, existent din yung evil sa mundo. Okay? So let us, yun po yung kailangan natin.